Welcome back to my YouTube channel. At siguro mga kadudong ay napapansin nyo, nandito na ako ngayon sa gym. At mag-gym na naman tayo ngayon. At bago ang lahat mga kadudong, kung bago ka pa sa aking YouTube channel, pa-subscribe naman at pindutin ang button bell para lagi ka nang updated sa mga i-upload ko pa mga video mga kadudong. At ang gagawin natin ngayon mga kadudong ay program sa shoulder. At kung bago ka pa at hindi mo pa alam kung paano ba ang mga program na dapat gawin pag ikay nag-shoulder at mahiya ka pupunta sa gym, lalo na kung hindi mo alam kung ano ba ang dapat mong buhatin, no? Bagay sa ito mga kadudong. At pero talaga wag natin alisin sa ating isipan na kailangan safe tayo na tayo'y nagbubuhat dahil baka ma-injury tayo, baka hindi na matuloy yung pag-gym na pag na-injury ka, di ba? Kailangan safe talaga tayo. Alright, umpisa na natin mga dong. Mga dong, ito yung unang program ng shoulder mga dong. Ilapit-lapit ko konti. Unang program, ito lang po lang yung gamit. Wala, ikaw lang ang gamit dito. Bukas ano, ikaw lang maka-adjust eh. Alright mga kadong, kanina yung ginagawa natin yung bagsak sa baray dito sa likod ng batok. Ngayon naman ang bagsak na ito na program mga kadong ay sa harapan naman siya. Okay? Ito lang mga kadong. Straight. Stop. This one. Apo. Okay, next na program mga kadong. Kanina ay sa likod tapos sa harap. Close naman siya mga kadong, shoulder close. Kaya yung bata mga kadong. Ganito lang mga kadong. Mga kadong, kanina bar yung ginagamit natin. Ngayon naman mga kadong ay dito naman tayo sa dumbbell. Dumbbell naman na gagamitin natin. Ganito lang mga kadong. Baka nasawa-sawa na ako mag-bigyan to eh. Kakay, baka ikaw pabigyan mo to eh. Para tayo ba? Ay, wag ka nagkulit. Baka siya pakabigyan ng lubod. Pag-asinig, walang tingka kagad. Hindi ka rin pwede doon pag pinansawan ka, pasig yan. Gago yung
Alright mga kalong, ang kasunod naman natin gagawin ngayon ay pag-dry stick na mga kalong. Dito naman yung tama niya mga kalong. Tricep. Dry stick. Ganito lang mga kalong. Tapos pagkatapos, kabila naman ganun daw. The Bluetooth device is ready to pair. Mga kadong mga idang, natapos din ang ating workout sa araw na ito mga kadong. At yung tinuro ko sa inyong video mga kadong ay tungkol naman yung sa shoulder mga kadong. Yun ang lahat ng ginagawa ko doon ay bagay na yun ng shoulder. Yun ang program ng shoulder mga kadong. At kung ikaw bago ka pa sa aking YouTube channel mga kadong, paki-subscribe naman at click the bell para lagi ka nang updated sa mga i-upload ko pa mga video mga kadong. At shoutout sa iyo, nasa likod. Kinabahan ko sa gym mga dong at nag-gym siya sa araw na ito mga dong. At hanggang dito na lang aking pagbahagi sa inyong video mga dong. Pagkita-kita na lang tayo muli sa susunod na pag-upload ko ng mga video mga dong. Bye-bye at shoutout sa lahat ng mga kasama ko dito ngayon sa gym. Ayan. Yan sila. Amoy na yung iba. Okay, dito na lang mga dong. Bye-bye.